So, hi everyone. Pag-uusapan natin ay tungkol sa e-loading business. One SIM load to all networks by Telepreneur Corp. So, ito po yung mga benefits. Ituturo po sa inyo kung ano yung mga benefits kapag naging retailer po kayo ni TPC. So, ayan po yung mga networks, cables, games ang pwede nyo loadan kapag member na po kayo kay TPC. So, ayan po yung mga pwede nyo loadan: Smart, PNT, Sun, Globe, Signal, iFlix, SkyDirect. Ayan po yung mga kahit yung mga games, maloloadan nyo po siya using one SIM. So, kay TPC po, meron po tayong tinatawag na 3 ways to earn. So, pag member ka na kay TPC, so may pagkakataon ka na kumita sa tatlong paraan. So, meron tayong lifetime discount. Kapag may nagpa-load sa'yo ng 11 pesos, ang mababawas lang sa load wallet mo ay 9.80. Kung 20 naman, ang mababawas lang sa load wallet mo ay 19.60. So, meron kang 0.20 na tubo na discount bukod pa dun sa patong mo sa load. So, ito na yun. So, earn 2 to 3 pesos. Kung araw-araw may nagpa-load sa'yo ng 10 na tao at ang pinaload nila ay 80-10, ang single mo ay 30 pesos, may tubo ka na 3 pesos plus 0.20 na discount. Meron kang tubo na 3.20. So, 3.20 times 10 equals 32 times 30 days equals 960 pesos. So, meron ka namang earn 150 pesos for SIM activation. So, once na mag-avail ka ng e-loading business ni TPC, ay pwede ka na din mag-activate ng SIM ng mga kakalala mo na gusto din mag-e-loading business. Kung may ma-activate ka na 5, 150 times 5 equals 750. So, meron kang 750 na tubo. Malinis po yan. Bawas na po dyan yung pinuhunan mo sa pag-activate. So, ang next naman, bukod pa yung tubo mo sa load na 3 pesos every time na magpapaload sa'yo. So, ito po yung benefits ng isang TPC retailer. So, meron tayong 3 ways to earn. Una, lifetime discount. Second is earn 2 to 3 pesos and then earn 150 for SIM activation. So, thank you for watching.